So, hi guys. So, ngayon is i-review natin tong slime kung Starbucks ba siya or homemade slime kasi nakita ko siya kahapon dun sa Plaza and bumili ako. Kaya, ito yung slime. So, ang ganda kasi ng design niya kaya bumili ako. 20 pesos to guys. Ang liit-liit niya lang pero 20 pesos siya. Oh my gosh. So, ayun siya. Bibili sana ako ng tubig. So, nakita ko tong slime na to. Kaya, binili ko na lang. So, ayun siya. Mukhang malinis naman siya. Or, ayun. So, tingnan nyo muna. Diba, ang cute niya. Wait lang. Yan, ang cute niya guys. So, ayun. Kung meron kayong ganito sa inyo or bumili na kayo, i-review nyo kung Starbucks ba siya or hindi. So, hindi ko pa ito nabubuksan guys. Oh my gosh, yun na, may ganito pa siya sa taas. Ang cute. Wait lang, picture natin. Ang cute niya guys. Hindi ko expect na meron pa pala sa taas niya. Foam balls. Ayan. Try na natin. Wait lang. Hindi pa ako nag-front cam kasi mahina yung ilaw dito sa amin kapag ganito gabi. So, poke na natin. Tingnan natin kung Starbucks ba siya nga or hindi. Oh my gosh, ang cute. Gosh, ang cute niya. Ayan. Okay, so, yun siya. Try ko kayong gumawa ng ganito. Ayan, nakita ko naman yung itsura niya, kaya baka next video is papakita ko siya kung ba to guys. Kung makakaya ko ba siyang gawin. Ito siya. So, ayan siya. Ayan. Ganun lang. Ayan guys, parang homemade siya. And yung Starbucks. Parang hindi siya Starbucks. Pero naririp siya guys. Kaagad ayun o. Gaganyan lang siya. Pero ganda niya. Try natin. Yun guys, may pagkaunti siyang jiggly. Pero ganda ng poke niya. Yan. Diba ang ganda guys. Oh my gosh. Pero naririp nga siya. Yan. Kung nakikita niyo. Cute niya. Guys, so cute niya talaga. Oh my gosh. So, kagabi ko to guys, binili nung pumunta kami nila Jade dun sa Plaza. So, hindi ko nga kasama nun sila mama kasi may ginagawa sila. Kaya sumama na lang ako kay Jade, diba? Sayang din naman. Hindi ako sasama. Nag-barbecue kami dun guys. Yan, baka mag-unboxing tayo ng ring light ko guys. Selfie ring light lang yung binili ko kasi kapag yung ring light talaga na yung malaki is hindi siya kakasya dito sa slamatory natin. Kaya yung maliit na lang binili ko kasi maganda din naman yun guys eh. Tapos baka susunod bibili ako ng mic kapag 12/12 na guys. Shopee. Para free shipping, diba? Yan. Pero ako po yung pinambili ko guys ha. Ang cute niya po. Yan. Oh my gosh. Yun guys, sorry. Tinawag lang po ako. So, ito na nga siya. Ang cute niya. Hindi siya Starbucks guys. Promise. Homemade siguro to. Pero hindi ko ramdam na Elmer's yung ginamit dito. So, makikita lang natin guys kung borax ba itong ginamit dito kapag hinugasan natin yung kamay natin. Kasi kapag borax, hindi siya bumubula. Kapag Ariel, bumubula siya. Yun siya guys. So, ang cute niya. Yun o. Yan. So, hindi ko na siguro ito i-edit.
Ang cute niya guys. Wait lang guys ah. Hindi ko na to i-edit guys ah. Wait lang. Wait lang guys. Nabasa tong ko cellphone. Yan. Guys, may ginawa din pala akong slime kanina lang. Which is kasi tinry ko tong bago kong activator ka. Gumawa na din ako ng slime. So, babalik ko muna ito. Papakita ko siya sa inyo. Wait lang. Wait lang guys. Babalik muna natin to. Nag-inflate siya guys. So, inflate siya. Lang ganda. Nag-inflate nga siya. So, ito ating ginawa ko kanina. Wait lang. Ito nga, jiggly siya. Kaya, inayos ko yung activator ko. Pero sobrang glossy niya guys. So, hindi po siya sticky, malamig siya. Tignan niyo. Yung guys, so, hindi yan siya dumikit sa kamay niyo, matatanggal din yan. Yung parang Starbucks siya, ganun. Ang jiggly niya. Kaya inayos ko siya guys. So, ayun lang guys. Thanks for watching and sana nagustuhan itong video ko. So, sana magustuhan nyo nga to. And ayun, give this video a big thumbs up and subscribe on my channel. Thanks for watching guys. Bye-bye. Bye-bye.